Hello guys, magandang uh, gabi sa inyo lahat. Ito Mike Padua at narito ulit tayo sa pinakalatest weather analysis na yung uh, Lunes po hanggang Merkoles, Enero 15 hanggang 17, 2024 at ito ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng uh, Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboytis Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Negacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Umpisa na natin ang latest update na iyon, ating GraphSat. Ito po ay ginawa natin kaninang early morning at valid po ito hanggang bukas. At tandaanati uh, po ang uh, hanging amihan halos sa uh, buong bahagi po ng ating bansa. So medyo mahangin po na may mga cloudy uh, conditions with uh, uh paminsan-minsan mga light rain showers, sinasaan lalo sa hapon ng gabi. Magiging mas malakas po ang mga ulan na may mga thunderstorms dito po sa may uh, Mindanao area na lalo na po ang eastern sections ng karga at Davao Oriental dahil po sa uh pagbalik po ng shear line, yung ginawa natin itong uh, graph set, ay medyo mahina pa kahit sa mga forecast but sa latest na yon nagputlod na po itong uh, shear line at afektado po ang ibang bahagi po ng Mindanao so may mga thunderstorms po yan magkakos po ng mga pagbabaha sa mga low lying areas at uh, magingat lamang po kayo sa mga possible, uh, possibility ng landslides at uh, uh, flash floods okay So, uh, wala po tayo na tatanawan na uh, low pressure area or anumang uh, bagyo sa labas ng ating uh, Philippine Responsibility. At iyan po ang pinapakita ng mga computer models sa loob ng uh, lima hanggang pitong araw. Okay? So, uh, medyo malamig po ang uh, temperatura na yun. Um, po hanggang 23. Ang uh, sentigrado, ang makakanasan po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, medyo malamig po dito sa Mahilagang Luzon, pero umawot po na hanggang 20. 21 degrees ang antas ng At dito sa Batanes, pwede umawat po ng 18, 19 ang uh, temperatura dahil po uh, nasa winter season po tayo. Although sa atin, wala tayong uh, tinatawag na winter season. Although tropical tayo, ay uh, makakaranas pa rin tayo na medyo konting lamig dito po sa ating bansa. So hanggang Pebrero po yan. And then every 1 to 2 weeks, balik ng balik po itong amihan. So ng linggo, manatili po amihan dito po sa uh, Pilipinas at uh, ang share line hanggang bukas ay patuloy makaka sa uh, gitna at sila bahagi po ng Mindanao. Kaya yung ating risk of flooding and landslides na sa low to medium dati, medyo tatakas din hanggang high particularly sa may bahagi po ng Mindanao. Alam natin ang mga forecast, uh, madali mag-change lalo na pag wala naman pong bagyo at uh, ito po yung ating uh, fast animation. So nakikita po natin yung mga cloudiness dala ng uh, shear line na pinupush ng malakas na high pressure area hanggang dito sa may bahagi po ng Mindanao. dati sa may Bicol at Visayas lamang. But uh, dahil po uh, pag ganito buwan hanggang Pebrero, mas malakas po ang mga high pressure areas buha-baba po dito at pinupush din uh, ang boundary ng lamig at uh, init na yun yung nating shear line okay yan po yung dati nating uh, tail end of a cold front binago ng pag-asa ginawa ng shear line based sa global meteorological terms at uh, so tandaan po natin pag may shear line po diyan po nagbabangga ang uh, malamig at init ng hangin kaya nagkaka po yan ng mga thunderstorms at uh, sa mga oras na ito, ay nagbibigay po ng mga ulan sa bahagi po ng eastern at Central Mindanao. So, ito po yung 6-hour uh, satellite loop. At nakita po natin na uh, patuloy na ka po inong shear line sa malaking bagay po ng gitna at uh, silangang um, Mindanao. Kasama din po ang uh, area po ng Northern Mindanao at uh, Soxigen. May mga thunderstorms po. So, halos sa uh, 3 three-fourths Mindanao ay medyo na-affectuan na, na yon, sa latest na yon, ng ating uh, satellite loop. So mag-iingat lang po sa mga posibleng pagbabaha sa mga low-lying areas sa malaking bahagi po ng Mindanao. At sa ating uh, forecast sa hangin, okay, mula sa European model hanggang sa Miyerkules, patuloy pa rin po, uh, manatili po ang bugso ng hangin-amihan sa malaking bahagi po ng ating bansa. At tuloy-tuloy uh, po yan hanggang sa darating pong Miyerkules, although late Wednesday, ay mag-start na po siyang humina lalo na po dito sa may Eastern zone pero patuloy pa rin dito sa may bahagi nito ng Eastern Visayas at Eastern Mindanao. And uh, kung titignan natin yung tinatawag nating rain forecast sa susunod na tatlong araw, yan po, uh, kadangkita pa rin po natin dito ang uh, shear line sa may bahagi po ng Eastern Mindanao, nagiging more frequent po doon. At pagdating ng Tuesday, unti-unti po siyang uh, bababa ng bagya sa may Dabao Oriental, at pagdating ng Wednesday, ito po ay unti-unti uh, na pong hihina, okay? So, today hanggang bukas lamang po ang uh, epekto ng shear line sa malaking bagay po ng Mindanao, sa may eastern at central sections, at pwede mag-extend yan sa may uh, southern at uh, western sections dahil may kasama po mga localized thunderstorms, okay? So, pinaghalo na po yan, dahil po medyo mainit po dito sa may kakagatan ng Mindanao, at uh, pag nagko-converge po dyan yung init at lamig, talagang uh, malaki ang chance na magkakaroon po malalakas ng thunderstorms, okay? So yan po ang uh, rain uh, forecast kung extend natin hanggang Thursday, meron pa rin. Babalik ulit ng bagya pero uh, sa may eastern sections lang po ito ng uh, eastern Mindanao at sa Friday. Mga localized thunderstorms na po ang bibigyan ng mga ulan sa malaking bahagi po ng Mindanao. At balik tayo sa Easterlies, okay? Thursday to Friday, balik na po tayo sa Easterlies. Pero may pinapakita na naman po ang uh, uh, forecast na baka sa susunod na uh, week o na naindarating na weekend, meron naman pong pagbaba ng bagong ihip po ng hangin-amihan. Okay, so sa ating rainfall accumulation forecast for the next three days, hanggang Miyerkules inaasahan po mga pag-ulan dito po sa may eastern at uh, southern sections sa Mindanao at kasama rin din po ang northern Mindanao sa so magiging mas malakas po dito sa may Karga at Davao Oriental gayon din po sa ibang bahagi po ng Davao Region at sa so mag po sa mga posibleng bab babaha sa mga low-lying areas at mga posibleng pagkakaroon po ng mga landslides dulot po nitong uh, medyo malakas po na shear line at eto naman po ang ating uh, wind.com wave forecast for the next three days. So, ngayong lunis, ay lang ang nasa 3 meters ang alon po sa may uh, Philippine Sea. Ang inland areas po ng ating bansa nasa 1 to 2 meters lamang po. Itong uh, mga inland waters. At uh, pagdating po ng uh, Tuesday afternoon, inasaan pa rin po ang uh, um, 3 meters na pag-alon sa may uh, offshore areas po ng uh, Philippine Sea but yung mga malapit po tulad po dito sa may Bicol may medyo mabot lang sa 2 meters but mabuti na mag-iingat dahil po medyo uh, hindi natin alam ang resulta ng forecast but ito po ang pinapakita na sa 3 to 3.5 meters ang uh, laki ng alo na yon sa may silangan bahagi po ng ating bansa at dito naman po sa may uh, inland uh, waters ng Pilipinas na po sa Sulu Archipelago ay pwede po umabot ng uh, 1 to 2 meters dito sa may Sibuyan Sea at Visayan Sea nasa uh, 1 to 1.5 meters okay, ang uh, taas ng alon at si Miyerkules uh, medyo lalakas pa o tataas pa ng bagya ang uh, pag-alon pwede po umabot ng uh, 4 meters po ang taas okay, lalo na po sa may Eastern Samar at uh, Eastern Samar Uh, area po ng Northern Karga sa may Siargao at Tinagat Islands. So, medyo malalaki po dyan ang alon. Mag-ingat po tayong lahat. Ang inland waters ng ating bansa si Mirkoles, mukulmula sa si ay ay mula sa 0.5 to 2.5 meters po ang laki ng alon. Okay, so please take all necessary precautions. Yung mga nasa silangang bagay po ng ating bansa, huwag mo nang pumalaot. Lalong-lalo na yung mga maliliit na sasakyang pagdagat, mga maliliit na mangingisda na uh, nagdedepende lang sa atin, tawag na ating tawag mga bangka. So, magingat po tayong lahat. Huwag muna pong pumalaot. Okay? So, yan po ang ating uh, pinakalatest pinaka-latest sa ating uh, panahon na yung uh, kasagsagan po ng amihan. At uh, dito naman po sa Luzon ay uh, hindi masyado. Uh, medyo mahangin lang. At maaaraw uh, ma maaraw, Minsan na uh, maulap. At may mga very light showers, drizzles. Pero sa may Mindanao, medyo doon po nakatutok na yun ang uh, shear line o yung dating dulong buntot ng cold front. So, yan po ang uh, pinaka-latest at pabalik ulit tayo sa mga susunod na araw. Ito si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be hashtag At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.